ka ba sa tinapay? Aba, pareho tayo. Pero meron akong paboritong binabalik-balikan sa mga bakeries. Ang tinapay na nakaka-happy, ang Maligaya Bread. Puntahan natin ang top 5 na mga bakeries dito sa Camarines Sur na may masarap na Maligaya Bread. Dito lamang sa CSN For Real. Tawan mo ako ng duwa! Alam niyo ba na ang pangalan talaga ng tinapay na ito ay kalihim dahil nga raw ito sa lihim ng panadero. Yung pula kasi na palaman or feeling niya ay galing sa mga hindi nabentang lumang tinapay na hinalo dito kasama ng coloring kaya ang lumang tinapay ay naging pula. Pero ito rin yata ang sekreto kung bakit ito ay sadyang may kakaiba at hinahanap-hanap na lasa. Alam niyo rin ba na mayroong 14 na pangalan ng kalihim sa iba't ibang panig ng Pilipinas? In Cebu, they call it burikat. Sa mga Ilonggos naman, ang tawag nila ay pampam. Sa Marikina, ang tawag nila ay belyas. Sa Ilocos naman, ang tawag nila ay balintawak. At syempre dito sa Bicol, ang tawag natin ay maligaya or happy bread. Siyempre, ang masarap ipare sa maligaya ay mainit na kape. Wala palang kape. Lahat naman sila masasarap, pero personally, mas nangibabaw sa akin ang pagiging malambot, yung hindi masyadong matamis, at overall appearance noong Maligaya Bread. Kaya ang top 5 para sa akin ay ang 3N Bakery ng Magaraw, pumang-apat ang Mr. Baker ng Kanaman, pangatlo ang Javen Bakery ng Pili, Camarines Sur, ang pangalawa ang Atlantic Bakery, at ang first para sa akin ay ang New York Bakery sa Naga City. Alamin kung ano ang susunod natin na top 5. This is Mady Maano para sa CSN For Reals.